Mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid kay Kristo. Blessed Monday sa inyong lahat. Ang ating batayang teksto sa ating morning devotion this morning ay matatagpuan po sa Exodus chapter 11 verses 1 hanggang 10. Exodus chapter 11 verses 1 hanggang 10 na ganito po ang sinasabi. Sinabi ni Yahweh kay Moises, isa na lamang salot ang ipadadala ko sa Faraon at sa buong Ehipto at papayagan na niya kayong umalis. Hindi lamang niya kayo papayagang umalis, ipagtatabuyan pa niya kayo. Sabihin mo sa mga Israelita, babae man o lalaki, na humingi sila ng mga alahas na pilak o ginto sa kanilang mga kapitbahay. Niloob ni Yahweh na igalang ng mga Ehipsyo ang mga Israelita. Sa katunayan, si Moises ay dinakila sa buong Ehipto, maging ng mga tauhan ng Faraon at ng buong bayan. Sinabi ni Moises sa Faraon, ito ang ipinapasabi ni Yahweh, pagdating ng hating gabi, maglalakad ako sa buong Ehipto at mamamatay ang lahat ng panganay na lalaki mula sa anak na magmamana ng trono ng Faraon hanggang sa panganay na anak na hamak na aliping babae na tagagiling ng trigo, pati panganay ng mga hayop ay mamamatay. Walang maririnig sa buong Ehipto kundi ang malakas na panaghoy na hindi pa naririnig at hindi na maririnig kailanman. Ngunit ang mga Israelita, maging ang kanilang mga hayop, ay hindi man lamang tatahulan ng aso. Upang kilalanin mo na may pagkakaiba ang pagtingin ni Yahweh sa mga Israelita at sa mga Ehipsyo, lahat ng tauhan mo'y luluhod sa akin at magsasabi, lumayas na kayo ng mga kababayan mo. Pagkatapos nito'y aalis ako. Pagkasabi nito'y galit na iniwan ni Moises ang Faraon. Sinabi ni Yahweh kay Moises, hindi ka papakinggan ng Faraon, kaya't gagawa pa ako ng mga kababalaghan sa Ehipto. Ginawa ni na Moises at Aaron ang lahat ng kababalaghang ito, ngunit hindi rin pumayag ang Faraon na umalis ang mga Israelita sa lupain ng Ehipto. Ito ang salita ng Diyos para sa kaniyang bayan. Mga kapatid, muli mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang chapter 11 ay ipinapahayag ni Moises ang pagkamatay ng mga panganay na anak na lalaki ng mga Ehipsyo. Ito po ang panghuling salot, ang pagkamatay ng mga anak na lalaki ng mga Ehipsyo. Why would God bring such calamity on the Egyptians? Bakit madaming salot na ibinigay ng Panginoong Diyos sa mga Ehipsyo? Tandaan natin, mga kapatid, it must remembered that God is sovereign over human affairs. It must remembered that God is sovereign over human affairs. Ang Diyos lagi yung pinakadakila. Siya yung nangunguna. People's prosperity or judgment is not because of God's favoritism. People's prosperity or judgment is not because of God's favoritism. Diba, mga kapatid, ang mga Israelita ay iniligtas ng Panginoong Diyos sa kapahamakan. Yung nakakaranas lang ng mga salot ay
ang mga Ehipsyo dahil matitigas ang kanilang puso, matitigas ang kanilang ulo, hindi sumusunod sa nais ng Diyos sa pangunguna ng Faraon. Makikita natin dito na hindi pagpapakita ng may kinakampihan ng Diyos. Ano po? Pantay ang pagtingin ng Diyos sa mga tao. Kaso, ang Diyos po ay namumuhi doon sa kasalanan. Ayaw niya ng kasalanan. Kaya pinaparusahan niya yung mga makasalanan. Since He alone is holy, He has the right to use and dispose of mankind as He wills. Since He alone is holy, He has the right to use and dispose of mankind as He wills. Lahat ng ginagawa ng Diyos ay tama dahil Siya ay Diyos. Siya ay tunay na Diyos. Mga kapatid, ang lesson na mapupulot natin sa ating teksto sa Exodus chapter 11 verses 1 hanggang 10, ang katigasan ng puso at hindi pagsunod sa nais ni Lord ay nagdudulot ng kapahamakan. Madaming salot, 10 salot yung naranasan ng mga Ehipsyo ng Faraon dahil hindi sila sumunod sa nais ng Diyos. Hindi nila tinupad, lalo na yung Faraon, hindi niya tinupad yung pinapagawa ng Diyos, yung nais ng Diyos. Habang hindi pa huli ang lahat, mga kapatid, ipaglingkod na yung ating buhay. Paglingkod natin ng lubusan ng ating buhay sa Lord. Ano ba yung mga dapat natin gawin bilang Kristiyano? Ang pagsunod ay dapat nakikita na mahal natin ang Diyos, mahal natin ang ating kapwa. Tayo ay pumupunta lagi sa church every Sunday. Although medyo mahigpit pa tayo kasi nakakaranas tayo ng COVID-19. Pero doon sa mga online worship, attend tayo, manood tayo. Ano, may wifi na nga tayo, hindi pa tayo nanonood. Ano, doon sa mga online worship, online activities, online ministry ng church. Laging magbasa ng Bible. Read our Bible. Manalangin lagi. Then, give our tithes. Give our offerings sa gawain ng Diyos. Naway lagi tayong magtatapat sa Lord. Magtapat sa Lord. Yung tithes ay dapat nating ibigay iyon. Walang hindi tayo napipilitan dapat. Ano po? Nakusa nating ibibigay yung tithes dahil yun yung kailangan. At naniniwala tayo, mga kapatid, na kung tayo ay tapat na nagbibigay, nagkakaloob sa Lord, binibigay natin yung 10% ng ating kinita, pagpapalain tayo ng Lord. Ano po? Mararanasan natin yung pagpapala. Diba, yun naman yung nais ng Lord, ano? Na lahat ng meron kasi lahat ng meron tayo ay galing sa Lord. So, huwag tayong maging madamot sa Lord. Huwag tayong maging madamot sa gawain ng Lord. Huwag tayong maging madamot sa church ng ating Diyos. Give our tithes, 10% ng ating kinita and offerings. Maliban pa yung offering doon sa 10% na iyon. Then next, spread the good news. Lagi nating ipakilala ang Diyos sa
sa mga taong hindi pa nakakilala siya, nakakilala ng lubusan. Spread the good news. Ibahagi natin ang mabuting balita, ang magandang balita na si Jesus ang ating tagapagligtas. Mga kapatid, naway magampanan natin ang mga ito dahil ito po ay mga simple responsibilities, duties and responsibilities ng isang Kristiyano. Tayo po ay lumago sa piling ng Diyos. We are served. We are called to serve God and serve others. God bless you all and keep safe always. Manalangin po tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay nagpapasalamat sa umagang ito na pinagkaloob mo sa amin. Salamat po sa iyong mga salita. Salamat dahil pinaalalahanan mo muli kami. Naway magamit namin ito sa pang-araw-araw namin. Pang-araw-araw naming buhay. Nakilang Diyos, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at gawin mo kaming banal, nakilang Diyos, katulad ng iyong anak na si Jesucristo. Nakilang Diyos, we love you. Naway may padama din namin ang pag-ibig na ito sa aming kapwa. Kami po ay laging dinadakila ang iyong pangalan. Dakilang Diyos, nilalapit namin ang aming mga pamilya, ang aming mga kapwa, ang mga iglesia na aming kinabibilangan, ang buong bansang Pilipinas, ang buong mundo. Kapayapaan, kaligtasan, kagalingan po ang ipagkaloob mo, Dakilang Diyos. At patuloy din namin nilalapit, Panginoon, ang mga anak mong nakakaranas ng sakit. Total and complete healing po ang aming hinihiling para sa kanila. Aming kapatid na Kuya Nelson Tolentino, patuloy na nagpapagaling po. Ate Rexy Medina, Ate Imelda Tolentino, kay Kuya Joseph Matawaran, kagalingan po ang ipagkaloob mo sa kanila. May gagawin ka pong himala sa buhay ng mga anak mong ito. Lord, kami po ay patuloy na dumadalangin na naway mawala na ang COVID-19. Maawa ka sa amin, Dakilang Diyos. Kami ay nagtatalaga ng aming buhay sa iyo at nangangakong maglilingkod sa iyo hanggang sa wakas. Ibibigay namin ang aming buhay para lamang sa iyo. Sa iyo ang pinakamataas na papuri at pagsamba. Sa tanging pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas at manunubos ng aming buhay. Amen. Amen. Mga kapatid kay Kristo, ang Diyos ay sumasa inyo. Lagi nating tandaan, mahal tayo ng Diyos. God bless you all and keep safe always.